Mga kabataang football athletes mula sa Pangasinan, kampiyon sa First Tarlacanyo Football Cup. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Maya. Pinatunayan ng mga batang football players ng Pangasinan ang kanilang husay sa larong football matapos magtagumpay sa First Tarlacanyo Football Cup na ginanap noong December 21 to 22 sa San Miguel, Tarlac City. Nagtagisan ng galing ang iba't ibang kupunan mula sa iba't ibang lugar sa Women's Open, Under 12 at Under 14 categories. Ang Aguilar Football and Futsal team ang nagwagi ng kampyonato sa Women's Open at Under 12 category habang nasungkit nila ang ikatlong pwesto sa Under 14 category. Samantala, masaya ring ibinalita ng Lingayen Football Club na sila ang nagkampiyon sa Under 14 category na lalong nagpatingkad sa tagumpay ng Pangasinan sa naturang torneo. Sa kabila ng mahigpit na laban kontra sa mga kupunan mula Bulacan, Tarlac at Maynila, nagpakita ng determinasyon at dedikasyon ang mga atleta ng Pangasinan upang makuha ang inaasam na tagumpay. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang Aguilar Football and Futsal team at Lingayen Football Club sa lahat ng sumuporta sa kanilang laban mula sa mga dasal hanggang sa pinansyal na tulong na kanilang natanggap. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.